Hi everyone! Welcome back to our channel. Gusto ko lang magbigay ng quick update. Ito po yung tinanim ko last week. And on my other video, kasunod nito, ang after a week naman. So, may mga tinanim ako na tumubo. Meron ding hindi pa. I-discuss ko mamaya. So, ito yung mga kitchen scrap na I tried to regrow them and I was happy of the result. So 1 week after, ito na yung resulta. May mga dinagdag akong spring onion kasi lagi kami gumagamit ng spring onion, at after few days tumubo na rin sila. Bago lang po ito. Ito po yung last week na tinanim ko. Ang ganda po ng tubo nila. And ito naman yung slice ng end part sa root part ng onions. May maliit na tumubo na dahon. Actually, I've tried this several times already. If you place it sa tubig, mas madali siyang tumubo kaysa sa soil. So it took a lot of time na na tumubo yung dahon niya. Try nyo po. I-try ko ulit kung makabili ako ng malalaking onions kasi yung nabili kong onions ngayon is maliliit. Kaya ito namang carrots. Itong isa may dahon na po. Tumubo na yung dahon niya. And ito namang nasa maliit na pot. Medyo marami na yung dahon. Medyo mataas na yung tubo ng dahon niya. And definitely, I will transfer this into a bigger pot. Kasi maliit lang. Testing muna to na. Tingnan ko kung tutubo ba yung dahon. Sprout ba. Ito naman yung potato ko. I think it needs soil, kaya lalagyan ko siya ng lupa. I-cover ko siya. Sumilip kasi ako wala pang roots. So, it's not advisable na lagi mo siyang didisturbuhin. So, let's cover this one. For the rest of my plant na tinanim ko, yung ginger, yung pepper, saka yung tomato, hindi pa sila tumubo. But, if in case tutubo sila, I'll give you update. And, ito lang muna for today. Salamat sa pagbisita. Thanks for watching.